Welcome to my channel. Please don't forget to like, share, subscribe. Let's begin. Hey guys, welcome back again to my YouTube channel, and this is me again, Jai. So for today's video guys, napansin niyo meron akong parcel galing sa Amazon. And finally, nabili ko na siya. Medyo, kung napansin nyo guys, meron akong stand ng aking laptop. And sabi ko sa sarili ko, parang gusto kong bumili naman ng keyboard. Kasi parang hindi naman ako masyadong mahirapan. And yes, actually guys, habang nagtingin-tingin lang ako sa Amazon, and finally nga, ito, nabili ko na siya. And sabi ko, gusto ko talagang bilhin to. Wala nang patumpik-tumpik pa, kaya talagang binili ko na siya. Pero last time guys, hindi ko siya binili agad. Kasi nga parang nagdadalawang isip ako kung bibilhin ko siya. But parang gusto ko kasing ang tawag nito, parang gusto kong ma-improve yung aking desk. Gusto kong magkaroon ng stand sa aking laptop. So ayan nga, finally nabili ko na din yung stand. So nakikita niyo naman. And ito na yung ating item na keyboard. Ayan. So maganda kasi sa keyboard na to guys, kasi pwede mo siyang gamitin if meron kang laptop, meron kang computer, or meron kang tablet, pwede mo siyang magamit kasi nga multi-device portable keyboard ito. Ayan. And this brand is from Logitech. Ayan. So napakagandang brand kasi nito guys. And alam kong matibay ito. So buksan na natin. Let's go. Excited ako talaga guys. Kaya hindi ako umalis ng bahay today para lang talagang make sure na matanggap po tong parcel na to. Ayan, so ito na nga pala guys. Pagbukas mo, syempre maganda yung kanyang cover. And pinili ko lang yung white kasi kahit gusto ko yung pink, pero mas okay ako dito sa white color. Kasi pwede mo siyang ibagay sa lahat ng color. Ayan. At malinis naman siya tingnan. So, that's it. So, wala po akong binili na mouse. Yung keyboard lang talaga yung binili ko. And this item pala guys is Bluetooth pala siya. So, wireless siya guys. So, pwede mo siyang kahit saan mo dalhin. Basta naka-connect siya sa Bluetooth. Pwede mo siyang gamitin. So, meron namang manual dito. Ayan, yung papel na yan. Makikita niyo naman yung mga napaka-legit. And ang tawag dito guys is Pebbles 2 K380S. So, yun po yung code niya. Ayan, so ang ganda, 'di ba? Sobrang cute lang niya, guys. So, pwede ito sa mga bata or pwede sa mga teenager. Lalo na yung mga teenager natin, mahilig talaga sa mga gantong style ngayon. Maliit lang. Ayan, so para gumana, ayan, tanggalin natin yung cover ng battery para gumana siya. Tapos, maya-maya i-connect na natin siya sa ating laptop. Let's go! So, yun, nagbe-blink-blink na yan, guys. Ready na siya para i-connect. So, ayan, i-connect na natin siya, guys, sa ating laptop. Let's do this. So, ayan na nga, guys. Connecting na siya. Tadaan! So, finally, ayan, connected na yung ating Pebble K380S. And we're ready to go. So, let's try. Let's do this. Open tayo na new tab. Ayan.